Good morning guys, ipakita ko sa inyo subong ang successful, dali di chan pakita ko nga pagmarkot na kung sining amon nga rubber tree, o diba rubber tree, amon ni siya ang rubber tree. So what I did sang months ago, ariyo gimbutangan ko ni siya sang lapok diri. Tapos kita nyo may mga ugat-ugat na siya nga nagtubo. So actually kagain na ging start ko na sang cut ang ariyo nan. King-cut ko na siya, kag-ari na i-transfer ko na ina. Ano na yung magiging itsura niya. Taran! O, diba? So, subong lang gari yun, ta naman ang ikadua. Kaya ka rin na-transfer ko na siya. So, ariyo, dali ko siya dapit king, kita mo siya na. Kaya may nagatubo na siya honan. Para hindi siya wala magapa, gitpasakat. So, amo ni siya ito na style. So, dali, ako na siya. Ariyo, kita nyo, may nagatubo naman siya nga sa lingsing. So diri kita sa takas-takas. So ari may sa lingsing pagido. So diri kita sa babaw-babaw malanggari. Diri na dapit. Okay. Diri on ta na siya kay transfer ta na siya sa kaang. Okay, kasi rubber tree gid siya ya, kay kita nyo nagaduga nagaduga, so rubber tree gid siya ya. Okay, ready na. So iyang mga ugat, careful ko ng dami niya kaya ng mga ugat niya, okay, para mabuhit din siya. Doon na niya siya kabilog. Tadaan! Ano na yung itsura sa rubber tree. Malayo ka ito dyan. Kasi, picture ko dyan. So, dirituan to? Direct lang ang video? Oo. Okay. Pinabutang kita sa compost. Okay lang ang pag-video ko. Dyan ha. So, muna natin nga kaang. May mga compost na kita na din yung ready, available. So, transfer na lang. Gabok na kaning sako eh. Testing natin isa. Pwede man yun, may choice man nakakasunod. Plastic. Okay lang man niya hindi. Pero okay lang, nakakasunod yung plastic na lang. Milapot na siya dapat. Kasi kakibit na lang akong videographer, hindi man. Ang buta. Okay na nga siya. Ang busok na lang yung ugat eh. Ang bakad lang na ugat niya. Buhi na na. Ilan ako sila nag-transfer eh. Bukod na siya. Tama nila siya pa. Tama nila ni kahaba. Hindi ko na lang buwan yun. Kaya nagkakot na siya. Diyan sa pagka-video ka, video pa na siya. Kaya ba? Kaya? Hindi ko na lang siya buwan eh. Ano ba? Nagabot na siya. Nagabot na. Nagabot na transfer. Wala abi ako time. Gusto mo sa ko. Wala na di tayo nga i-transfer. Tani, igaling kikita ko. Gabot na gini nga ako na sa ako. Nice. Pwede mo siya tukuhan tarang di siya masa. Ito lang natin sa composer. Na-refill man siya. Hindi kita na. Pag naniya ka balong mo. Napilit na sa akong rubber tree. Ha? Napilit na sa akong rubber tree. Rubber tree nga. Tapos ibitan lang siya sa handong. Diba ibitan? Medyo hindi ka nagpabakot ang ilahatan nindong. Kita man siya kahaba. Tukuhan pa lang siya sa kahoy. Hindi siya matumba. Iyan, mga dahon natin sa mga Datilis. Datilis. Pwede mo magbanan ng dahon para hindi niya pagdakuan. Pero usama lang na siya matakpak.
Katon ko siya. Katon ko. Ang muna lang pinakatot niya dahil. Buta lang siya ng kandong para hindi siya mag. Kaya isama ka, isama ka. Nagano siya na. Pwede na sa lugangan sa ano. Ang ginalakay gabahang pinigamit ko mo. Kumpos. Ang isa naman. May choice man kamuya nga okay lang ipagka diri ka mo ma-pruning ay kung dako makastable na siya i-pruning kung naman siya ligat para kumapa siya mo sinao hindi siya taman siya kataas eh pag nakastable na siya ako di siya i-markot ulit Bili sa tiyan. Bili sa atin. Ito mapagkagasi. Sa center. Center siya. Ako bilang pagkani kay tiyan-tiyan. Hindi na pang sato. Center niya siya. Okay na. Center. Okay. Pwede na. Matakibot ka lang eh. Wait na ni. Hindi na pagbandugan. Papatayon siya sa rose. See? Sige. Pwede na. Sige, ito naman. Mag-ano niya siya. Ito pa siya bikang saan ito. Wala lang pagkatong guys. Ito yung kami. Wala na kita. Ano niya ako dito kaya ako. Kung tawag sa rin. Sabi ka po na, gamang ka na. Hindi pa pindugo na. Okay. Wala ko din eh. Gamang na. Ay, ang takigid. Hindi na sabi mo ko ikot. Ikot na siya. Stable siya.
siya mag. Isa balik ka doon ako isa. Ano kita ako na ito? Dari mo? Ay, dito sa buo. Wala ba yun? Dari kasi may init siya, di ba lang? Di mana? Natabo naman sa katilis ka. Dahon. Karoon na taon ka parang mga init siya. Masih init, di ba lang? Okay. So that's for now. Amo naman na ang ma-share ni Captain Ping about sa akon nga gardening.